Good morning guys! Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon guys ay pork curry with pork tail at saka dila ng baboy. Okay guys, ito guys oh. Kita ko lang sa inyo guys ha. Oh. Wow! Okay guys. Bago tayo mag-umpisa guys, manalangin muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa grasyang binibigay mo po sa amin araw-araw, Lord. Lord, panalangin kingrasya na sa aming harapan, Lord. Kinupo kami ng maraming grasya, Lord. Lalo na po sa aking mga viewers at subscriber, Lord. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay guys, umpisa na tayo guys. Sarap nito guys. Meron tayong sabaw guys. Guys, oh. Ito. Oh. Sarap guys, ang lambot.
Hindi ka guys, oh. Ito guys, oh. Lalawa yung cameraman ko guys. Wow!
kagas. Thank you guys. Maraming salamat guys sa mga nanonood ng aking mga video. Huwag niyo kalimutan guys, pag-subscribe, hit the bells para masubaybayan niyo ang aking mga video guys. Pakipalo sa aking FB page guys, Mr. Dan Vlog. Bye-bye!